Grabe lalapad. Woohoo! Sarap nito kung may impi, ano? Ay, talaga. Sarap yan. Kanya-kanyang tusok. Yan pare. Sinigang at lapya at saka ano, pampano. Kalating sa ako, no? Yung mga ano to, yung gurami dito natin, pero sa ano sa amin, ang pampano. Yung pampano pala. Laki. Yo! Saan na kayo? Ayan, mga masisipag nating mga ano, farmers. Shout out sa inyo mga uncle. Magkamol. Mga mall ka no. Masisipag natin mga magsasaka. Malakas magtanim oh. Parang kami rin dati shoutout kila ano, kumparing John at kumparing Raymond, paring William, sila Michael, yan ganyan ginagawa namin dati mga toy nandito pa ako nag-aaral, makipagtanim kami sa palay, yan ganyan. Dati ano pa yun dati mga toy, yung upa natin dyan 75 pesos lang isang araw. So yun mga toy, isang mapagpalang araw sa inyo mga toy. Bali dito tayo sa ano, sa Canarim Lake ulit. Kasama natin sila Mamar yon. Tapos sila ano, sila Lambo, Lito. Kuya Lito. Shoutout kay Mari Turok. Oh, nandun na pala si Darwin oh. Yun, oh. Kuya Lito, nandun na rin. So bali mga toy, ano, yung pamamaraan naman yun, pagkakammal to. Parembo! Siya? Isang po na. Ni batet mat. Shoutout kay Oh, shoutout to parang ison. Ayan mga to yung pagkakamol dito mga to, ito pamamaraan ng pagkakamol dito. So yun, linilis mo na lang mga to yung ano, water lily. Bali iaangat yan. Dito, iaangat dito. Ito dito ang Canarim Lake. O yan dyan mga to yung Canarim Lake. Karugtong pa daw to. Banda rito. So kasi ito, bali by butas yung Canarim Lake dyan mga to. Papunta dito sa may Pispanda. Pispanda to kuya no? Pispanda to? Oo. Pispan pala to mga to. Yung hanggang ano, malalim-lalim din pala. May bulig kaya dyan? Ayos oh. Yan, simple-simple lang yung ano dito mga toy. Yung mga, ayan kinukuryente oh. Harap-harapan yung kuryente. Buti di inaabot. Lakas yung kuryente yun. Bali, iwan natin sila dito. Bali, magbibit-in-wit tayo doon, banda ron. Maghanap tayo ng spot dito sa may banda rito. Para maiba naman yung namimiss ko kasi mga toy yung ano, yung hatak ng mga tilapia eh. Mas maganda talaga yung pamimingbit eh. Kaya siguro dito na lang tayo siguro mga tayo. Try natin dito. Sana makadali man lang tayo pang ano, pang New Year natin. Pang handa mamaya. So ito mga tayo, bali siguro malilit tayo sa upload nito. Kasi yun nga. So bali yung upload kasi natin mga tayo, after 3 days saka lang tayo mag-upload. So yun mga tayo, sit up tayo rito mga tayo. Itong spot pala natin mga tayo, ano to, bali abandonadong ano, fish pond. So malaking butas doon mga tayo sa may banda doon. Karugtong siya ng Canarim Lake. So sabi ni kuya dito na lang daw tayo kasi doon medyo mababaw na daw doon. At ma-water lily. So dito daw pwede naman daw dito. Yun, maganda to mga tayo. So abandonado, welcome sa aking YouTube channel mga tayo. At sa mga bagong subscriber natin at silent viewer, yun, maraming salamat sa inyo mga tayo sa pagtitiwala at sa mga panonood. Yun, sit up na tayo mga tayo. Yun mga tayo, dito lang tayo mga tayo. Bali yung mga kasama natin mga tayo andun, nagkakamol na. Bali andun sila Mamar at saka si Darwin. Si kasama ko dito mga tayo, si ano, si Card. Yan o, andyan sa kabila mga tayo. Sit up natin mga tayo, ihagis mo natin, pakita natin siya. Dito lang tayo mga tayo.
makadali tayo ito matoy. Matoy, si Kurt matoy, andyan oh. Si Kurt. Asan ka na, Kurt? Ay matoy, andyan si Kurt oh. Kurt, shoutout sa mama mo. At wala bang kumakagat? Wala pa. Tiyaga lang tayo. Puso lang, puso. Dito lang tayo matoy. Bali na miss natin matoy yung ano, grabe yung sa ilog. Mga adventures nila Bata TV tsaka Katiwas TV. Naubos na ata nila matoy yung isda ron. So sana makabanding natin mali siya ano, Bata TV. Kabayan. So pahay natin matoy, ano, bulati. At shoutout tayo maya maya matoy pagka nakaulim tayo. Lagyan pa natin matoy ng feeds para ano, madami tayo makuha. Ito ilagyan natin ng feeds matoy. Card, lagyan mo rin sa'yo. Ha? Kinagat na? Nakawala. Asa na? Ayun, kinakagat nga siguro. Ay, kinakagat nga oh. Teka ma, teka. Kurt, teka lang. Kinakagat oh. Ayun, yun. Meron nga. Ayun. Mga tayo. Ang laking ano mga tayo. Yung aro-aro. Mga tayo. Oh, 1-0 tayo mga tayo. Ang laki. Ayan lang. Teka lang. Lagyan natin si ano. Lagyan natin muna ng ano. Aro-aro. Teka lang. Ay, nakakatuwa naman. Ano yung kumagat sa'yo kanina? Card. Stop po ina. Ano yan? Yung anong hila niya? Biglang lalim? Hindi po yung gumalaw po. Ay, gumalaw lang. Ito, painan natin ulit. Oh. Ganyan ulit. Ganyan lang pag-tight. Pag-tight, pag masaring. Ay, nakadali tayo. Ang laking aro-aro oh. Mga Tagalog, Martinico, sa Bisaya ano. Puyo. Matoy, 1-0 tayo. Aro-aro. Aro-aro. Siyempre bababad natin matoy para di siya mamatay. So, ano mo kadali tilapia kahit 3 piraso lang or ang dami nating nahuli matoy na nakaraan sa ano, sa may matayom-tayom. Part pa rin ng ano yung mga tayo, Canarium Lake. Yung pinuntahan namin. Ay, ganda naman yun. So yun mga tayo, dito kami ni Kurt. Yun, doon sila. Doon siya mga tayo, sa banda ron. Bali yung mga tropa natin mga tayo, andun sa kabila. Doon sila na banda ron. So may nagkakamol sila, saka nangunguryente. At ano yung mga tayo, yung pagkakamol pala dito, yung nangapaan ng ano, ng isda. So tayo mga tayo, dito tayo. Itong spot na ito mga tayo. Yan, magbibitin-wit tayo kasi nakakaano yung mga tayo. Nakaka-excited yung pagpipishing, yung pamimingwit ba. Yan lang tayo mga tayo. Sana makadali tayo mga tayo. Yun, sana madagdagan yung isang araw-araw natin mga tayo. So tiyagaan lang talaga mga tayo. So, abandonadong fish pond mga tayo. Sana makadami-dami tayo. Tilapia sana mga tayo, no? Lala. Dito ka kaya, Kurt. Uy, kaya na. Ginagawa mo. Wala. Ayan na. Yan. Uy. Ay, nakawala mong matoy. Nakawala. Ano kaya yun? Dito ka, Kurt.
Dito, maraming ano dito, dali, dito ka. Maganda to, Kurt, dito ka, Kurt. Kurt. 1 hour later. Nakaisang uraro lang tayo. Ang bandadong ano kasi to, face pan baka ka. So baka mamaya, baka ina na to siguro, nilambat na or inorient ba o ganyan. Iniwanan na ako ni Kurt. Mati, ang ganda naman ng spot natin, oh, kangkungan yan dyan, oh. Yan, oh. Dalawa na yun, wala talagang kumakit. Ay, nakaisa pala tayo kanina, Mati, oraro. So yun mga tayo, video na lang natin sila doon. Ate, ilagay na lang muna natin yung pamingwas. Iwanan muna natin yung pamingwas natin dyan. Ayan, oh. Dami, oh. Ang laki ng bulig, oh. Mar, ilaw pa yata. Ilaw pa? Pwede na yan. Sarap yan, oh. Pampano. Hindi pa rin ang buo, ang laki, oh. Pampano rin, oh, ang laki. Nakakuha nila sa pagkakamol mga to, isang kalating sako, no? Yung mga ano to, yung gurami dito mga to, pero sa ano sa amin, ang pampano. Yung pampano pala, oh. Ang laki, oh. Ay, kwa. Yun. Pang ano na yan. Ulam. Oo. Natin. Ayun, daming pampano mga to, lalaki, oh. Ito yung ginamit nilang pang-oriente mga to, oh. Ganda, oh. Pampano rin mga to, oh. Yan sila nagkamol mga to, oh. Yan sila nagkamol. Inoriente nila yan. Nangapa. Tapos na yan ka. Tapos na. Kanya-kanyang tusok. Diba pare? Si Michael pre, wala ka mauwi. Hindi na mauwi dyan. Andyan siya ngayon? Namimili sila ni parang yun. Ibang grupo din siya. Grabe, ang sarap ito. Oh. Grabe. Masarap. Kaya naman mati yung tirada ni parang Dino, oh. Sinigang na tilapia at saka ano, pampano. Yan. Imas ka talaga ata. Natoy, kain tayo mga toy. Kanya-kanyang grupo mga toy. Doon sila kuya kabila. Sila paling Dino andun sa kabila. Okay, paano tayo? Kawan. Kain po. Hindi pang kanin dito, oh. Yung sombrero ko. So yun mga toy, bali hindi tayo pinalad na naman yung mga toy sa ano, sa pagbibit in wait dito sa ano, sa Canarim. Shoutout na lang tayo mga toy. Bali ano na lang ako kanina doon, nakikimukbang na lang ako doon kanina. Pasensya na mga toy, di tayo ano ba nangyayari sa ating mga toy. Yun, shoutout kay Great Fishing Life, yun, shoutout Kasiward George TV Official, yun, shoutout Babs Marlon, yun, shoutout Kulos TV Official, yun, shoutout Para Padagat TV, yun, shoutout Jonix Vlog, yun, shoutout Saldoids TV, yun, shoutout Kabiwas TV, yun, shoutout Bata TV Vlog, yun, shoutout Johnny Juice TV, yun, shoutout Tabara Exploration, yun, shoutout Kadot TV, yun, shoutout ganda ng ano mo kasi, Victor Poliero from Nabua Camaransor, yun, shoutout Katoy. Buhay Probinsya, yun, shoutout nga pala kay Buhay Probinsya yung mga katoy, pa-support mga katoy. Bali taga Isabela to mga katoy, Ilocano rin to. Kabusing RBC, yun, shoutout. At sino, Pitonggo TV, yun, shoutout. Kay Riding Thunders TV, yun, shoutout. Gin Robs TV, yun, shoutout. Master James Official, yun, shoutout. Danny Bobs Vlog, yun, shoutout. Philip Robles, yun, shoutout. Tropang Biwas TV, yun, shoutout. Mga katoy, pasensya na mga katoy, parang nag-shoutout lang tayo din sa bukid mga katoy. Our Brothers Adventures TV, yun, shoutout. Pinagdadala na yung ano doon mga katoy. John Fishing TV, yun, shoutout. John and Angie TV, yun, shoutout. GC Adventures, yun, shoutout. At siyempre shoutout natin yung mga tropa natin dito. Sila Dino, sila Mamar, yung kasama natin, si Darwin, si
si Carl, yun, shout out. Maraming salamat. At si Kuya Lito, yun, shout out. Kuya Payong, yun, shout out. Kuya Panong, yun, shout out sa inyo. Maraming salamat. Sa pagpa-video sa akin, sa pagpa-video sa ginagawa yun, sa pagkakamol mga katoy, saka pandadala. Oriente yan mga katoy, mga taga ano yun, taga San Jacinto sa may Tarlac. Yun, shout out. Ira Nadine, shout out. At shout out natin yung mga ano, yung mga taga Novaliches na mga solid kachoy natin diyan, sila ano, si Paring Daniel, sila Kay, yun, shout out. At kila Paring Ray, shout out. Thank you sa support. Maghanoy family, yun, thank you. Dolindo family, yun, thank you. So yun mga katoy, maraming salamat mga katoy. Happy New Year, thank you. Tatandaan nyo mga katoy, yung dati, yung pumunta kami dito na nag-cuts in cook ng mga tropa ko, mga tropa natin. Bali dito, daming kibit dito mga katoy. Yan mga katoy, wala oh. Siguro mga 45 minutes mga katoy. Wala talaga oh. Hindi, mukhang ina na to mga to, mga pinagkamulan to siguro. Ang ganda naman mga to ng tubig oh. Ayan, ang linaw naman eh. Dati dito mga to, ang dami dito eh. Bali, pinuntahan ko nga mga to kasi para mabura na sa isipan ko ba. Yung dating kibitan dito. Sila yung naalala ko to mga to, pag tuwing pupunta ako ng Tarlac sa kapatid ko. Parang gusto ko pumunta dito sa spot na to. Eh wala talaga oh. Ito yung gawin ko mga toy oh. Haba na nga ng bulati na ano ko. Walang kumakagat eh. Kahit dito ilagay ko, wala rin. Ganda nga ng hook natin ngayon kasi size 6 lang, saka size 5. Walang kumikibit eh. Talagang dati nung pumunta tayo dito ay talagang malalaki talaga yung hook natin. Wala oh. Kinoriente siguro to, nilambat ganyan. Wala. Mga katoy, pasensya na mga katoy, talaga. Dami natin pinuntahan mga katoy, hindi tayo nakakadali. So yan mga katoy, pasensya na mga katoy. Uwi na lang siguro tayo. So magluto na lang siguro mamaya natin kung ano maluto doon yung kila ate sa ano, Tibalabayan. So kaya nga ako mga sumama sa mga nagkamol kanina. Ngayon pinauna ko na sila. Sabi ko pre-respakan ko tong spot natin dito. Para sabi ko ay makakuha man lang sa ano, malalapad dito mga yung ano nating punta rito eh. Malalapad tilapia dito eh. Yan wala oh. Mga nakaraan talaga, grabe, kada nababa mo lang eh. Nagkakaubusan na nga ng bulati dati. Wala oh. So yan mga tay. Bago pa umaba na naman ang video natin mga tay. Thank you mga tay, pasensya na po talaga. Happy New Year mga tay. Happy holiday sa inyo. Kita-kits na lang mga tay sa Ilog Pasig. Thank you po. Pasensya na po. Kumuha na lang kangkong mga tay oh. Doon sa daanan natin. Pandagdag ba? Sarap. Ayan na yung mga ano mga toy. Pangsulid. Ito yung mga ano, mga harabas ng kanarim. Ubos yan. Mga ganyang content ni ano, Ramju Official TV oh.